Hello everyone, welcome to my channel. Today, ituturo ko po sa inyo kung paano po magiging maganda at saka interesting yung PowerPoint presentation natin. Ito, meron na akong gawang presentation at ituturo ko sa inyo paano tayo maglagay ng effects like sound para sa ating PowerPoint para exciting naman tingnan. Para exciting naman tingnan, pakinggan sa ating mga estudyante kung nagtuturo tayo. Ito na po. Ito yung mouse, no? Ang pointer natin. So, just go directly to insert. Yan, insert. Uunahin natin yung sound effect. Tapos, punta kayo sa star na ganito. Ito. Yung star na to, click nyo yan. Click nyo lang yan. At punta kayo dito sa play sound. At click nyo dito. Punta kayo dito. Then, dito, pipili lang kayo. Ako, ang pipili ko dito is applause. Kasi mas maganda, pakinggan eh. Oh, yan. So, naging low na siya. So, tatry natin, no? Just click F5 para lumaki siya. Yan. Antayin muna natin. Ito, lumaki na. So, pakinggan nyo, guys. Ito, hahanapin nyo ang pointer. So, ang pointer kasi, yan na. Lumabas ng pointer. Lalagay nyo lang dyan. Pag nagtuturo na siya, click nyo lang yung either dito or dito. So, select nyo lang. See the result, guys. So, yan lang, ho. Balik tayo dito. Click nyo lang. Kung mag-add naman kayo ng video sa presentation nyo, punta kayo dito sa add video ganito. Click, pwede rin online, pwede rin video on your computer. So, computer yung pinili ko. At saka ito, movement. Click ko lang to. Hanap ka lang dyan. Click ko to. Tapos click ko ang insert. So, andyan na yan mga friends. So, mga beshi. Hindi ako beshi. Mga friends, ito na ho. Yan, ito na. Pag i-click mo yan, paano? Click mo yan, mag-play yan siya. Ayan, ganun. Wait. Yan, nag-play na siya, di ba? Pag gusto mong full screen siya, pag i-play mo, dito ka sa playback. Diyan, punta ka dyan, at saka click mo ang play. Ano yan? Yung play full. Yan. Try natin mga friends. Ito, click mo F5. Ito, F5. Click mo. Yan, full na siya. Tapos, hanapin mo dito sa cursor. Yan. Play mo. Yan. Diba? Lumaki na siya. So, yan lang mga guys. And don't forget to subscribe. And pindutin nyo na rin yung bell button para updated kayo sa ating next video. Thank you po.